Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Tuloy po kayo sa aming bayan, bayang pinagpala sa likas na yaman. Malgot kayong inanyayahan, paririn na sa lanan po San Juan. Tuloy po kayo sa aming bayan, bayang pinagpala sa likas na yaman. Malgot kayong inanyayahan, paririn na sa water po San Juan.
San Juan, tuloy po kayo sa aming bayan. Bayang pinagpara sa likas na yaman, malugod tayong inanyayahan. So Thank Sa ilalim ng isa sa mga pinakamatagal na lockdown sa buong mundo, umaaray na sa kagipitan ang marami sa ating mga kababayan. Ang pandemya kasi, hindi lang buhay ang pinapatay, maging ang ekonomiya at mga kabuhayan. Sa unti-unting pagbubukas ng mga negosyo, tiwala ang mga opisyal ng gobyerno na bagaman nalugmok na yung taon ang ekonomiya ng bansa, unti-unti na itong makakabangon sa susunod na 2 taon.
Lambayok Festival 2022.
Wonderful San Juan. Thank you so much, contingent number